Hello guys! Kumusta kayo lahat? Ang ating lulutuin for today, pork barbecue. Alam kong miss na miss nyo na ang inihaw na barbecue gamit ang uleg, lalo na yung mga kabayan natin sa Middle East. Kaya tara, samahan nyo ako magluto. Dahil sa Middle East ako nagtatrabaho, etong pagkain na to ang lagi kong namimiss, kaya pag umuwi ako ng Pinas, ito ang unang-una sa mga menu na gusto kong lutuin. Ang una natin gagawin ay pagsamasamahin natin lahat ng mga ingredients. Sa isang katamtaman na laki na lalagyan, maglagay tayo ng 1 cup soy sauce, 3 tablespoon oyster sauce, maglalagay din tayo ng 4 tablespoon na ketchup. Hala, at mukhang last drop na itong aking ketchup. Pero guys, kung gusto nyo pa itong dagdagan, okay lang. Siguro mga 2 tablespoon pa pwede yung dagdagan. Maglagay tayo ng mga 1 whole minced garlic. Isunod natin ang calamansi juice for about 21 pieces. Isunod natin ang 2 teaspoon na salt. At ang 1 teaspoon na black peppercorn. Maglagay rin tayo ng 1/2 cup na sugar, either white or brown. Paghaluin lang natin ito na maigi, just make sure na ma-dissolve yung salt at ang sugar. At para lalong sumarap ang ating barbecue, lagyan natin ito ng worcestershire sauce. Guys, optional lang ang paglagay ng worcestershire sauce ha. Kung wala nito, pwedeng maglagay ng 7-Up or Sprite or kahit wala na lang. Ayan, at kapag nahalo na ng maigi ang ating mga ingredients, pwede nating ilagay ang ating karne. Ang ginamit ko ay ang back portion o yung tinatawag na kasim. Ini-slice ko lang ito ng maninipis at kinat ko ito ng mga 1.5 by 1.5 inches. Paghaluin lang natin ito ng maigi hanggang sa ma-incorporate lahat ng barbecue sauce na ating ginawa. Guys, siya nga pala kung kayo ay bago sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-click niyo rin yung bell button para sa mga latest updates. At huwag niyo na rin kalimutan mag-follow sa ating Facebook page na Boy Kusina. Ang kabuuang listahan pala ng ating recipe for today ay makikita sa dulo ng video ito at meron din naman sa ating description box. I-marinate natin to between 3 to 6 hours or kahit na overnight. Dahil excited na matikman ang ating pork barbecue ng mga tao sa bahay, eto na after 6 hours. Tutungiin lang natin to sa bamboo stick at pagkatapos nun, lutuin natin or ihawin natin to sa uling. Nagluluto din kami naman ito sa Dubai pero sobrang dalang lang kasi ang gamit namin ay yung electric grill. Pero iba pa din kapag sa charcoal o sa uling mo ito niluto, di ba? Kasi yung binibigay na flavor ng charcoal, yun yung mas lalong nagpapasarap sa ating pork barbecue. Hi! Buti na lang at meron ako assistant ngayon na available dito sa bahay. So habang nagtutungi sila, umpisa na natin pabagain ang ating uling. Nasira na daw yung griller na ginagamit dito sa bahay kaya nag-improvise na lang tayo. So naghanap tayo ng lumang planggana at dito natin pinapabaga ang uling.
So guys, bago natin ilagay ating meat sa grill, make sure na mainit na ito ha. Kapag nailagay na natin ang unang batch, pwede na natin sangkapan ang ating pampahid. Paghaluin lang natin ang 1/4 cup na ketchup at ang 1/4 cup na cooking oil. Ipapahid lang natin to sa meat bago natin to baliktarin. Kung andito lang kayo guys, sobrang bango at ang sarap. Parang gusto ko nang kumain. Presenting ang ating pork barbecue. Sana ay natakam ko kayo sa ating video for today at kung nagustuhan nyo ating recipe, paki-like na lang at paki-share na ito sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simon po ito at muli maraming salamat po sa panonood.